Mga balsa galunggong. Dati magkano kilo mo ng balsa? 180. 180 per kilo. 180 po per kilo. 160 na lang, China. Isdang bubuli at labahita po natin dito ay 160 per kilo. Ay 100 pesos tumpukan. Tamban 50 pesos. Yan po yung mga presyo ng mga mabibiling tumpukan sa Malabon Fish Market. 50 pesos lang po ang tumpukan. Ang galunggong magkano po kilo? 260. 260. Sa matambaka po, Parehas lang. parehas lang po yung presyo. 260 na per kilo ng isdang matambaka at galunggong. Kilo at mga pusit po natin dito. Ito na naman yung mga pusit natin, 100 piso. Tumpukan, dalawa 180. Yan po yung mga bentahan po nila, no? Liasan, 100 pesos. Good morning sa iyo. At mga paninda mo na naman, yellowfin tuna. Ang ganda ng puwampano natin, no? So, ito tayo sa mga gulyasan na bentahan sa halagang 100 pesos. Napakasarap dito sa Kinamatisan Outhouse na may tokwa. Ayan. 320 po sa mga per kilo na magagandang pompano. Ayan po yung presyo, 160 yung kilo ng mga labahita. Ito po yung golden pompano. Magkano po? 350 po ang per kilo ng golden pompano, no? At yung mga balsa galunggong, ito po yan. 200 pesos po yung kilo. Good morning. Update natin yung mga kilo ng iyong mga isda. So dito, yung mga isdang bubuli, 160. Ito po yan, bubuli. Ang sagisi, ito. Ito mga lapu-lapu mo, magkano? 200 pesos na kilo ng lapu-lapu, oh. Yan po yung presyo, no, ng lapu-lapu po natin sa Malabon Fish Market. Snapper, binluan. Ayan, ganda nito, oh. Kuya Wari, magkano yung ganito mo? 200 ang per kilo. Ganun din, no? Ganun din ang presyo. 180 to 200. 180, 200. Pati yung ano, torsilyo. O, yun yung mga price update natin, no? Sa mga latag ni Kuya Warren dito ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Ito, dito rin po, may mga latagan din po. Good morning everyone. At tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So update natin yung mga presyo at yung mga latag nila na iba't ibang klaseng laman dagat na mabibili po sa bayan po ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Kuya Romy, magkano yung presyo mo ngayon ng tilapia? Yan, 120 pa rin. 120 na per kilo. Yung mga bangus tagupan mo, magkano po kilo? 160 pa rin tayo. 160 po na per kilo ng bangus tagupan, no? 160. So, yun po yung mga update natin. Ayan, yan po yung mga presyo ng paninda ni Kuya Romy. So, shout out Kuya Romy, ha. Good morning. Good morning po. Shout out sa inyo lahat. Ayan, shout out po. So, dito, mga isdang tuwakang, 100 pesos kilo. So, Kuya Romy, ikot muna ako at entertain mo muna yung customer mo. So, shout out. Good morning, good morning. O, dito tayo sa kabila at update natin yung iba pang mga latagan ng kanilang mga isda na ating ma-update na mga presyo. Tawid tayo rito. So, ito, yung mga latag po dito. Yung mga kilo po ng mga bangus, 160 per kilo. Ito 150, yan 120. 160 po kilo yan. 160 po. Ito po ay 150, tatlong piraso. Tumpukan.
120 sa mga torsilyo. At maganda mga balsa galunggong. No, di magkano kilo mo ng balsa? 180. 180 per kilo. Yan yung update natin sa kanilang mga balsa galunggong. At mga isdang torsilyo, no? Ang torsilyo po natin dito ay mura halaga. 180 po per kilo. 160 na lang, Isdang bubuli at labahita po natin dito ay 160 per kilo. So yan yung mga ina-update natin ng mga presyo dito sa Malabon Fish Market at napakaraming tao, no? Ito yung labahita nila, 160 per kilo. Masarap na pangsigang sa bayabas yung torsilyo. Ito 160 per kilo ng mga yellowfin tuna. Tapos yung bangus dito, yung mga kilo ay 100 pesos isang piraso. Daan, dalawa dyan. Dalawa, 200. 30 lang yan. Saan yung mapasin? 30 lang yan. Yellowfin tuna, 150 per kilo. So yun po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag dito sa Malabon Fish Market. At murang-mura po yung mga yellowfin tuna nila, no? 150 po sa per kilo. At yung mga tumpukan po dito ng dilis ay 50 pesos. At yung mga alumahan ay 100 pesos tumpukan. Tamban 50 pesos. Yan po yung mga presyo ng mga mabibiling tumpukan sa Malabon Fish Market. At yung mga tawilis 50 pesos, no? Tsaka kabase. Yan po yung mga isdang tumpukan. At update pa natin yung ibang mga latag. Ito yung mga dilis na masarap pang ilaw, no? 50 pesos lang po yan na mabibili. Isdang mga turay, tawili sa mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Mga pangkilaw, no? Paksiwin. Tumpukan, ito po yan. Mga pusit. 50 pesos lang po ang tumpukan. So sa mga presyo na ating ina-update, no? Yung mga pangmasang presyo ng mga isang tumpukan nila dito ay sulit pang ulam na sa inyong hapagkainan. At mga magagandang isdang matambaka, ito po yan. Tapos galunggong, espada, update natin yung presyo. Bossing, magkano po yung ano nyo? Magkano po yung presyo? 240. 240 po sa mga espada. Yung galunggong, magkano po kilo? 260. 260. Sa matambaka po, Parehas lang. parehas lang po yung presyo. 260 na per kilo ng isdang matambaka at galunggong. Tapos yung espada po natin ay 240 per kilo. Bossing, salamat po. Thank you. 100 pesos per kilo naman dito ng mga tambakol o gulyasan. 100 piso ang kilo. At mga pusit po natin dito. Ito na naman yung mga pusit natin, 100 piso. Tumpukan. Dalawa, 180. Yan po yung mga bentahan po nila, no? At mga tumpukan po ng mga dalagang bukid. So itong binabaybay po natin, ito po yung Malabon tumpukan kung tinatawag po natin dito sa Malabon Fish Market. Pero itong kahabaan po nito ay Estrella Street ng Malabon City. So ito ay labas po ng Fishport, napapagitnaan po ng Malabon Central Market, yung palengke po sa loob. At yung sa kabilang nasa side na kanan ay yan po yung papasok sa loob ng Malabon Fishport. So, ang daming dilis tayo nakikita, no? Mga pangkilaw sa halagang 50 pesos. Tapos yung mga
bentahan dito ng tamba, no? Ayan, 50 pesos. Ito, 100 pesos. Ito po yung mga isdang alumahan, 100 pesos. Ito, 50 pesos, no? O yan, yung mga tamban po natin, 50 pesos. Salamat! $120 sa mga bangus tumpukan. Magkano rito? 200 ang kilo. Ayan po, no, alimasag, 200 pesos kilo. Babae. Yan po yung alimasag natin, babae. Tapos dito, ayan, 100 pesos kilo ng mga gulyasan. 100 pesos na kilo, no? Bagsak presyo yung mga gulyasan po nila sa Malabon Fish Market. Gulyasa, may tumpok din po sa halagang 100 pesos. 50 pesos sa mga dilis. Pusit, no? Yan po ay 100 pesos na tumpok. Kilo dito ng mga hipon ay 240 per kilo. Shout out sa iyo, Lodi. Iyon ang sinasabi ko. Magandang umaga sa iyo at napakaraming tao. Ayan, ang mga mamimili po natin sa bayan po ng Malabon Fish Market. Dagsa ang ating mga mamimili. 240. Shout out sa iyo, Annalyn Bernardo. Saan ka papunta? Naghanap ako ng ulam ng mauulam nyo ngayon? ng nanay ko. Dito ka pala punta sa taas. Ayan po, so good quality. Ganda ng hipon niya, oh. Kasing pogi nung vendor. Woo! Malabo yan. Baka malabo lang yung paningin, mata. Dito yung mga gulyasan, 100 pesos. Good morning sa iyo. At mga paninda mo na naman, yellowfin tuna. Ang ganda ng puwampano natin, no? So, ito tayo sa mga gulyasan na bentahan sa halagang 100 pesos. Ayan, 320 sa mga kilo ng ating pompano. Napakasarap dito sa kinamatisan Out-House na may tokwa. Ayan. 320 po sa mga per kilo na magagandang pompano. Dito po 150 sa mga kilo ng yellowfin tuna. Bakit walang tag price? Ayun po. 150 po yung kilo ng balat ng baka. 150 per kilo. So sa mga mahilig ng mga ganitong klaseng mga balat, yung balat ng baka ay pwede ito pang kare-kare, pwede pang balbakwa, pwede rin po pang kilawin itong balat po ng baka, no? Yan po ay 150 per kilo. Update pa natin yung ibang mga latagan. Dito naman po tayo sa latag ng isdang bato na mabibili. So update natin yung mga presyo o pwesto ni dito tayo sa pwesto ni Kuya Warren at ni Boss Aris, no? So yung mga gulay, pasadahan na rin natin yung mga gulay po dito sa Malabon Fish Market. Ito po, ay mataas ngayon ang talong, no? 90 pesos ang kilo ngayon ng talong at 45 pesos kalahating kilo. So shout out po, magandang umaga. Nagtatarya na naman siya ng kangkong. Talbos naman ngayon nung nakarang kangkong. Ito 50 pesos. Ayan, 50 pesos po yung mga sibuyas po natin. Meron din po 20 pesos at 20 pesos na mga bawang.
saktong-sakto to. Pag kayo namili ng mga seafood sa bayan po ng Malabon Fish Market, ay may mabibili na po kayong mga pansahog dito ng mga gulay. Ayan. At ganito rin po yung sa kabila, no? Ganun din po yung mga latagan nila ng mga gulay. At ganun din po yung mga presyo. Meron din po mga 20 pesos kada balot o 50 pesos. Salamat po. So, dito pa tayo at malapit na tayo sa pwesto ni Boss Aris at ni Kuya Warren. Update natin yung mga presyo ng kanilang mga isdang bato. At nandito tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, magandang umaga po. Ito po yung mga latag ni Nanay Noemi. Yan po yung mga kada piraso. Ayan. Nanay Noemi, nag-inom ka na ng gamot? Ako hindi pa po eh. Ayan po yung presyo, 160 yung kilo ng mga labahita. Ito po yung golden pompano. Magkano po? 350 lang. 350 po ang per kilo ng golden pompano, no? At yung mga balsa galunggong, ito po yan. 200 pesos po yung kilo. So, yan po yung mga update natin sa latag ni Nanay Noemi, no? So, Nanay Noemi, shout out po at magandang umaga. Salamat po, thank you po. At dito tayo kay Boss Aris. Boss Aris, shout out sa iyo. Good morning. Good morning. Update natin yung mga kilo ng iyong mga isda. So dito, yung mga isdang bubuli, 160. Ito po yan, bubuli. Ang sagisi, ito. Ito mga lapu-lapu mo, magkano? 200 pesos na kilo ng lapu-lapu, oh. Yan po yung presyo, no, ng lapu-lapu po natin sa Malabon Fish Market. At mga tanigi, yung mga latagan nila dito, no. Ito, labahita, oh. Tanigi. Magkano tanigi? 200 pesos na kilo ng tanigi. Wasari, salamat ha. Thank you. At update pa tayo. Dito naman tayo kay Kuya Warren sa kanyang mga latag. Ito mga magagandang torsilyo niya, oh. Ganda ng torsilyo, no? Tapos yung mga snapper, pinluan. Ayan, ganda nito, oh. Kuya Warren, magkano yung ganito mo? 200 ang per kilo. Ganun din, no? Ganun din ang presyo. 180 to 200. 180, 200. Pati yung ano, torsilyo. O, yun yung mga price update natin, no? Sa mga latag ni Kuya Warren dito ng mga isdang bato na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya Warren, salamat ha. Thank you. Eto, dito rin po, may mga latagan din po, no? Mga torsilyo, tanigi. Mga tanigi sa kanilang mga latag. Magkano tanigi? Ganun tanigi niya. Ha? 230 ang kilo. Yan po yung presyo ng kanyang latag dito ng isdang tanigi, no? Masarap to sa mga sinigang din sa bayabas o kilawin, no? Na pinduan. At meron din silang mga taniging bato. Ayan yun, taniging bato. So anyway, yan po yung ating mga na-update dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin, no? Shout out po. At keep safe everyone. At sa mga masugid nating mga taga-subaybay o sa panonood sa aking pagbablog sa bayan po ng Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga mamimili na dumarayo na lagi natin nakikita rito na ating mga kaibigan na pumupunta, no? So, shout out sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.